morning mga ka-take care. Ang araw ngayon ay Friday today, Marathon Day. At ito nga, hindi natin alam kung gaano tayo kalakas ngayon. So ito, nandito na yung mga kalahok na mga kalaban natin. Kaya kalaban talaga. Bali, sasabay tatakbo ang open category. Tsaka, Elante, belated happy birthday. Alright. So yun, sabay tatakbo ang open category tsaka all Anggayan. And happy fiesta sa lahat ng taga-Anggayan Norte, Balongo, Pangasinan. Yan. So pupuntahan natin yung mga kalahok na kasama natin. Si Pamangkin Long ay no, dumating siya. And let's go mga ka-take care. So nandito si Master Ping, ang talagang nagpo-push ng sporting event na to. Ayan, sigurado na yan, Master. Si Pamangkin malakas to. May sikreto. Biglang lumipad eh. Kasi Adeng, ayan, first time din sumali ni Adeng. Ayan, marami kami ngayon. Si Pamangkin John. Si anong agad mo na, idol? Isikel. Isikel. Kendrick, si Pamangkin 30. Yan, malalakas na, malalakas. Tapos Baikaton. Master, kailan ang Baikaton? Bukas, Master. Ay, bukas. Santo Tomas. Idol, good morning. Santo Tomas kaya, idol? Mapandan. Ay, Mapandan. Shout out. Good morning, idol. Good morning from Mapandan sila, idol. Ayan. Alright. Sa open category sila. Tapos sila, sir. Sir, good morning, sir. Iji Bandailiyo, sir. Santo Tomas, sir. Ay, sigurado. Santo Tomas. Kasama ni Idol, ano na to? Ano apelyido na ni Idol? Yung siklista. Ay, si Idol Javier. Pero wala pa sila ko na yung makasama nyo. Agad yung kakadwayo, jilim maban dati. Ito, Jidan. Jid service na rin. So, shout out sa Santo Tomas at Mapandan. Ayan. Good morning, sir. Good morning. So puntahan natin yung mga may service pala sila mga ka-take-care eh. So maglalaban-laban yung mga malalakas ngayon. Santo Tomas din si Idol. Pamilyar sa atin yung kanyang uniform. Ayan. Good morning, Idol. Good morning. Good morning. Idol, good morning. Kumusta? Agtaray ka, Idol. Andito pala si Idol Javier. Ito, kasama natin ngayon. Ayos. Good morning. Happy Fiesta, Anggayan Norte. Anggayan Norte, Balongo, Pangasinan. Yung. Alright, ready na. Warm up na tayo mga ka-take care. Let's go. Yung mga ka-take care, warm up muna kami mga ka-take care. Mag-isabay tayo sa mga expert. Alright. Ano sila mga ka-take care? Team Santo Tomas, Team Mapandan. Alright. Anggayan Norte. Happy Fiesta. Ito, marami pang nagre-register. Marami. Andun na yung mga open category oh. Bibilis nila oh. Sa Idol. 2 seconds per kilometer. Dito ka sa Idol. Alright. Grabe yung mga akbang nila oh. Kilometers. 14 minutes, 19 seconds. Average pace 4 minutes, 46 seconds per kilometer. Sakay ito mangkon. Paglahay mo ka. Hay.
Padre, shout out. So first, mga ka-taker sa open category, Idol Jerry. Alright. Idol, pangalan Idol. Mark Anthony. Yun, Idol, open category pa second. Alright, pangatlo mga ka-taker. Idol, third. Pangalan Idol. Alright. Idol, fourth. Fourth. Makan mo daw. Makan mo. Ayan si Idol. Idol, magang training ah. Magang training ni Naneng. Naneng, hi. Kaya Naneng. 5. Ang 5. Idol, name Idol. Right. Dito na si Master Ping. Ano, matikin tulo yan. Okay, champion ng Gain Norte. Alright. Mahaba-habang training pang gagawin natin mga ka-taker. Shout out kay Master ayan. Rock and roll. Ay, ayaw ko tayo. Ano? Okay, second, Elbert Araniego. Right, congrats. Second, Elbert Araniego. Shoutout kay Kabsat, ayan siya ang in charge dito. Right. Third, ayos. Third. Pang fourth si third day. Fourth. Five. Pang five lima niya. 3 day. 5. Grats. Ako ni si Giling. Adyan ni Gibbs din. 6. Pang 6. 7. May kamanong ikot mo atay. Dua. Ayos. Ayos. Dapat dyan eh. Sino aja dyan ngay? Hindi bali, pinalpas na. Sigel! Amin tuloy yun. Amin tuloy. Sikit sa kami. Andito na yung mga medal, mga ka-taker. At ito nga, Happy Fiesta ang Gayan Norte, Balongo, Pangasinan. At yan, tapos na nga ang marathon. So sa Diyos hindi natin natapos yung karera dahil nga parang binibinat yung aking urat. Ito mga katekiro, masakit. So bawi tayo next time sa darating na festa ng Balongaw. Babawi tayo. Okay, batiin natin lahat ng mga nandito sa Barangay Plaza.